ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Tried and tested na po yan. Na kahit sa COVID-19 ay tumulong ang ating Power Trio. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Pero ito ngayon, gusto ko na ma-inspire kayo. Mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin ito ngayon. Habang baka makadalawang testimony tayo na mga natulungan ng ating produkto. Okay, dakol da ako mga bisita. Ngunyan, digdi sa kayong opisina, mga tagama nito. Isang family yata ito, pero Tagalog natin, baka may mga listeners din na na Tagalog, hindi tayo maintindihan. Ma-interview nga natin kasi dala na niya yung family niya. Sir, gusto ko lang malaman yung name mo, taga saan kayo, at bakit dala mo yung mga pasyente, mga pasyente ba to? Opo. Si Ray Daria po. Taga saan? Taga Tinapian, Manito, Albay. Anong mga problema nito mga dala mong parang mga pasyente ito? Natapos ang paghinga, tsaka namamaga yung paanong isa. May rayuma. Nangihina din, mga Okay, ba't mo naisipan dalhin yung mga yan? Ano bang maganda yung experience sa paggamit ng produkto ni Health Code? Kasi po, yung magulang ko, dinala ko na dito. Yung wala na siyang gulay na. Ngayon, mga makalipas ng isang linggo, lumakas yung katawan niya. Mag-isa na lang siyang lalakad. Hanggang ngayon, magaling na siya. Yung naalala ko, yung nanay mo noon, dinala mo dito, may dala pang orinola. Akala ko nga, ayun, galing ba yun sa ospital? Galing po sa ospital. Ilang linggo ba sa ospital? Magdadalawa po. 2 linggo sa ospital, hindi pa gumaling. So, bakit mo naisipan dalhin dito sa CMD office? May nakaturo din kasi sa akin, yung asawa ko. Kumusta naman nang gumamit siya ng CMD, CMD CBF, tapos Supreme Juice? Kumusta yung nanay mo? Yung paggamit na nun, mga ilang araw, basta isang linggo, magaling na siya. Kapag lakad na, ayos na kumain. Oo, naalala ko yun nung inakit dito. Inaalalayan nyo. Akala ko nga dapat sa ospital talaga dalhin. Pero kumusta na siya ngayon? Okay na po siya. Malakas na, mataba na nga po. Dati ang dinala namin dito, payat na payat. Ninervyos nga ako kasi nang pumunta yan dito, may dala pang orinola, pero ngayon balita, healthy na si mother, regards na lang sa kanya. Pero itong kasama mo, sino pa sila? Yung papa ko, tsaka yung tiyuing ko po, yung isa. Ipapa-check up mo rin. Yan. So, maganda na yan na ginagawa mo na yung may mga sakit sa nito. Dalhin mo na dito, di ba, para matulungan sila. Salamat sa pagdala ng mga taga nito. Kunin ko ulit yung pangalan mo, sir? Ray Daria po. Ayan, thank you very much po. So, ayan, sa mga listeners natin, sa mga followers natin, nakalain mo yan, nang pumunta sila dito noon, kasama yung nanay ka, ninervyos ako kasi may dala pang orinola, may kasunod na orinola. Sabi ko nga, dapat sa ospital yan. Yun pala po ay galing ng hospital, hindi pa rin gumaling. Oo, buti na lang ay napunta dito sa atin. Hello kay Ma'am Remy Faustino. And of course, sa lahat ng mga nakikinig, mga nanonood sa atin sa Facebook Live. So, ito ngayon tayo. Meron uli dito kasi ito yan gusto ko talaga, let's talk ako ngayon. Iba-ibang health problems ang natulungan ng ating produkto. Ito, pakinggan natin. Yung may mga cancer naman dyan. Opo, paano nakakatulong yung ating product? Hello kay Sir June Belandres is watching. Ito, pakinggan natin ang mga kwento ng kagalingan, paano sila natulungan
ng ating produkto. Lalo na yung ating Power Trio. Pakinggan po natin. Good morning. Andito ako ngayon sa Cloud9 in Antipolo City because we are conducting business building seminars sa mga leaders dito. I-take advantage ko tong mga leaders na to. Ano ba ang experience nila sa paggamit ng ating HCI products? Sir, good morning. Ano lang yung iyong pangalan, address, at ano ba yung mga magandang nagawa sa iyo, sa inyong family ng produkto ni Health Code International? Ako po si Danilo Ricafrente, actually po talagang ang probinsya ko at ang nilakihan ko, doon ako pinanganak sa Marinduque. Ngayon, kaya po ako napunta sa Health Code International dahil yung pong misis ko nagkaroon ng bukol sa matres. So, masyado po akong negatibo sa mga natural na yan, sa mga herbal. So, ang sabi ko, ang doktor ay makapalang libro, tapos yung mga herbal ay konti lang, pero mali po pala, no? Kasi kahit po sa noon na hindi ko kagad sinubukan yung product, minalas, inabot ng stage 4 yung misis ko ng cancer doon sa kanyang, naging cancer na doon sa kanyang matres, mayuma, at nawi sa cancer. Ngayon, ang sabi ng mga doktor, hindi na raw pwedeng operahin dahil stage 4 na, madali siyang mamamatay. Ngayon, yung nga po mga kasabay niya na inopera at kinemo ay 3 months hanggang 6 months, wala na sila, namatay na. Ngayon, natakot na ako. Biglang dumating yung kumpare ko at binigyan kami ng isang maliit na bote. So sabi ko, wala namang mawawala, di subukan mo. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi, na uminom ng CMD, yung maliit lang ang pinag-umpisa namin dahil bigay lang. Alam mo kasi nung kumpare ko na masyado akong negatibo sa mga ganito, ay hindi ko gagamitin, lalo na kung pabibilhin niya ako. Alam na alam niyo, hindi po ako bimili, kundi binigay lang. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi, inaya kami ng aming kumpare na nagbigay ng CMD sa Health Code International sa Strata 100, 5th floor. So kala ko kung anong gagawin namin, yung pala magsiseminar lang at iko-correct lang ng tamang paggamit yung CMD. Ngayon, doon pa lang po sa pagpunta namin doon sa sorry. Doon sa Health Code International, nagulat ako dahil yung misis ko, nakakalakad na siya ng maganda kasi kinakateter na lang po yun, ano? At madilaw na siya, hindi lang siya maputla, kundi madilaw na talaga. So, yun, doon ko na napansin na okay na siya, gumaganda na yung pakiramdam. Tapos ay, sa totoo po, may proseso na, umabot na ng, dahil cancer na siya umabot ng 1.5 months. So, nakaubos ng minigadose ko. Nakaubos po siya ng 2 boting 60 ml. Doon po niya nailabas yung kanyang napakaitim na dugo na mabaho. At na-plus na rin sa CR namin ay mabaho pa rin. So sabi ko, kung hindi siguro nailabas, ayun ay kakamatay ng misis ko. So ako po ay nag-iikot pa rin at ang sabi ko kasi, basta gumaling na yung misis ko, talaga ipapamagi ko yung product. At siyempre, sabi ng lolo ko, lumaki ako sa lola at lolo, huwag kayong mga ngako na hindi nyo gagawin. So ito po, kung saan ako nakarating, sa Davao, sa mga DBS na ganito, at naging isa na rin po akong reflexology, at lahat po ng aking mga stroke, kahit po yung pumutok yung kanilang ugat sa utak, ay talaga pong natutulungan po ng product. At hindi po ako pumapayag sa lahat ng aking mga nagiging pasyente na hindi po sila gagamit ng mga product ng Health Code kasi yung naabot ng kamay ko natutulungan talaga at mararamdaman mo pag pindot ko pa lang. Pero pag kaya na pinindot ko yung mga spasms, yung mga laking hindi maitaas ang kamay, hindi sila makalakad, hila-hila yung paa nila. So talaga pong madaling nakaka-recover. At ang sabi pa nga ng iba, na-stroke ka ba? Sabi ng mga kakilala. Sabi ko, kita naman siguro ninyo. Sabi, kami nga nagbuhat niyan at talagang para siyang gulay. Sabi, ang galing mo naman. Sabi ko, hindi ako magaling. Marunong lang ako at may product akong maganda. Okay sir, sa nangyari sa misis mo, that was anong year po yun nangyari yun sa misis? Masyadong matandaan pero kung di ako nagkakamali, mga magti-10 years na yun, siya ay stage 4. Cancer survival na sa ngayon, kaya sinasabing cancer survival. So, okay na siya at nakakabalik na siya rin sa mga dati niyang gawain. Sir, sa family niyo po, aside sa misis mo, meron pa bang ibang natulungan sa family niyo?
Marami po. Yung anak mo? Yung anak ko, Nina Rica Frente, so siya ay magto 24 years old na ngayon, 1.5 years old. Siya ay naduling dahil sa sobrang taas ng lagnat. Yung isang kasi naming anak, tinakbo din namin sa ospital dahil nagsabay-sabay yung taas ng lagnat nila. So naiwan yung isang anak ko sa Sininya. So pagbalik namin sa kasamaang palad, naduling na. Sabi nga nung isang doktor, buti raw at hindi siya nabulag kasi nakakabulag pala talaga yung mataas sa lagnat. So yun ang nangyari nung siya mag-high school na, ay yun ang nirereklamo kasi binubuli nga siya sa school, ayaw na niya pumasok. Pero nung pinagamit ko ng CMD tapos pinupunasan doon sa palibot ng mata, nagulat na lang kami na yung mata niya ay hindi naduling. Nag-okay na? Nag-okay na. Kasi ganito ang paliwanag dyan, baka sabihin naman yung hyping o lukuhan. So yung ating CMD ay ionic siya. Pag pinunas mo dun sa mga muscle, ang mata natin kasi may muscle, di ba? Kaya mo siyang ipatasin, pababain, paikot-ikutin. Ngayon yung muscle na yun, naapektuhan nung tumaas ang lagnat niya. So dahil ionic yung product natin, pinunas mo pa lang, napupunahan yung kakulangan ng katulad ng potassium. Ano ba ang trabaho ng potassium? Di ba siyang gatong ng lahat ng ating mga muscle. Kaya yung ating puso ay nakakabomba dahil siya ay may gatong na potassium. Pero pag kayo nagkulang ng potassium, anong nangyayari? Bumabagsak at dinadala sa ospital. Nilalagyan ng potassium. Sir, napakaganda ng iyong pagsishare. Pero sa'yo personally ba, gumagamit ka ng product natin? Oo naman. Kasi ang trabaho kong reflexology o physical therapist ay napakapagod. Talagang pag meron akong hinawakan na tao na 3 stroke na parang gulay, parang gulay na rin ako pagdating ng hapon. Pero pag ako uminom ng CMD, naibalik ko naman yung aking lakas dahil na sabi nga ni Dr. Reynolds Fallen, kaya tayo nagkakasakit sa kakulangan ng minerals, no? So pag binalik mo yung mga minerals na ginamit mo sa buong maghapon, so makukuri ka. Pati yung pagtulog mo, napakasarap. So lahat ng mga masakit na katawan mo, yung mga muscle mo na talagang napagod. So binabanyos-banyosan ko lang, tapos kakain ako, iinom ako, lalo na yung ating Supreme Juice, napakaganda ng Supreme Juice kasi vitamin C siya, maraming function ng vitamin C sa ating katawan. So, at saka yung ating CVF na muscle builder, siya na napakagaling doon sa mga na-stroke o huwag na kayo mag-intay na ma-stroke. Kasi pag kayo na-stroke, naku po, napakahirap. Kahit mahal na mahal kayo ng pamilya nyo, iiwan at maghahanap buhay, yung mga anak ninyo, minsan, merong mga anak tayo na nakakaawa tayo dahil hindi kayo mapapansin, hindi kayo masilip sa kwarto, mga mamaho kayo. Maraming akong nakikita mga pasyente na talaga naman ako, sabi ko, wag naman sana mangyari sa akin to kasi lumulutang sa ihi, sa dumi, tapos tabi sa kumakain ako, grabe po talaga. So, mas maganda po para sa akin, advice ko sa inyo, huwag po kayo magtiis sa maintenance. Kasi ibig sabihin ng maintenance, i-maintain lang kayo habang buhay kayo pero walang kasiguraduhin po na hindi kayo may stroke. Pero pagka po meron kayo CMD, sa totoo lang, kahit 300 pa ang blood pressure ninyo, basta meron po kayong CMD, sigurado po hindi kayo matutuluyan at atakihin kayo. Pero talagang ibabalik niyo yung electrical impulse sa inyong katawan. Kasi ang katawan natin, pag wala na tayong electric, mamamatay na tayo o patay na tayo. Pero sa pag-inom pa lang ng CMD, punas, banyos doon sa inaatake, kung inaatake sa kanan. So madali lang po kayo maibsan at sasabihin ng doktor, buhay ka pa kahit mag 300 mahigit pa ang dugo ninyo. So yun po ang masasabi ko sa inyo at subukan lang po ninyo product. So yun lang ang advice ko sa inyo, huwag kayong maniwala sa sinasabi ko. Subukan ninyo yung product at hindi kayo magsisisi. Magtataka kayo, basta sabihin nyo magic. Pero lahat po yan ay may scientific base kung pag-aaralan po ninyo. Madali naman po mag-aral tungkol sa mga minerals. Okay, napakagaling na pagsishare. Kunin ko ulit, sir, ang iyong pangalan. So yun po, ako po si Danilo Rica Frente, isa pong independent distributor ng ating Ayan. Actually, yun, di ba yung testimony niya na 10 years na nakasurvive ang kanyang asawa. Myoma. Ayaw magpa-opera kasi walang pang pa-opera at takot sa operasyon. Nahulog sa cancer. Nailabas po yung ooperahin ng doktor at nakasurvive yung kanyang asawa. Di ba yung kwento niya ay 10 years na nakasurvive. So, siguro ngayon, mga 14 years. Kasi 10 years na yon na
na-interview ko yun sa kanya, Mr. Danilo Recafrente, at yung kanyang anak na naduling. Actually, meron din ako niyan dito na naduling din yung anak. Oo, sa inom pa lang ng CMD, natuwid po. Natuwid. Di ba yung kanyang anak naduling nung bata pa, naduling dahil nagkaroon ng convulsion ba yan? Oo, ingat po sa mga parents po. Pero yan, sa inom ng ating CMD at pahid sa paligid ng mata ay naituwid, nawala na yung pagkaduling. So, hello kay Ma'am Nelia Sangki, nakita ko rin Ma'am Floriden Kalimlim, si Ma'am Imelda Rufo at Ma'am Maylin Encinares is watching. So, sa mga listeners po namin, kailangan lang talagang masubukan para mapatunayan ng ating produkto. Hindi lang yung meron kang CMD sa bahay, dapat gumagamit po ng CMD. And of course, it's really best talaga kung Power Trio, the combination, wag lang CMD. Kasi ako, alagang Power Trio ako. Maganda yung naging resulta sa akin nung nag-take ako ng CMD. And of course, mas lalong gumanda yung health ko ng Power Trio na kaya ito ngayon, proud to say na ako ay alagang Power Trio. Oh, wala na uli yung mga masasakit, wala na yung insomnia, 'di ba? Yung mga yung sinusitis, food allergy, drug allergy, wala na po yan. Kasi that was 17 years pa nang hindi ko pa kilala, na hindi pa ako gumagamit nitong ating Power Trio. So, ulitin ko lang sa mga listeners natin ang aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po. Actually, yan, Ma'am Remy, si Mr. Recafrente, siya, dito rin yata sa UWAS. UWAS po sila. Pero naka-base na sila ng Manila. Okay? So, dito tayo sa ating mga outlet. Kung may mga tanong, ito yung aking text hotline, 0939-904-0717. Para sa mga listeners natin sa Calbayog area, hanapin nyo po HCI CMD Center, ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Sa mga listeners natin sa DYME in Masbate, hanapin nyo po HCI CMD Center, second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Midalia, San Fernando, Ticao Island. Hello kay Ma'am Frances Maroliano sa Maniego is watching, okay? So, dito na tayo ngayon sa Camarines Norte. Opo, kasi 3 radio station na papakinggan tayo sa area ng Camarines Norte. Hanapin nyo po HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode near Casarog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. CMD Centers at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Of course, sa Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil, Binanawahan, Karamuan, Camsur, sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libanan, Camarines Sur, sa Durture Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, CMD Center at Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel, Emilia Cabaltera, Pugay, Baok, Camarines Sur,
Sa area ng Catanduanes, hanapin lang HCI CMD, Distributor Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Bira, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Bira, Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Sorsogon, CMD Center at 2nd floor, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City, Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo, Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Ma'am Buenalyn Fuentes, Puro Cadena Di Amor, Comadgad, Castilla, Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Mr. Raymond, sa 1st District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purak 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay, Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay, sa 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Ma'am Myrtle Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay, Michelle Biasca, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware, sentro ng Bakakay, Albay. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay, at ang aking office sa Legazpi City, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay, Ma'am Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City, Lisel Longasa, Bangkiruhan, Legazpi City, Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Puro, Legazpi City, Jeremias Balia at Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Dito na tayo sa 3rd District of Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay, Rexy Sardinas, Sardinas Store, beside LBC Office, Sentro ng Ginubatan, Ma'am Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center Market Site, Uwans, Albay, Susi Dizon, kaya of Uchapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, CMD Office at 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay, sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB Ligao, sa Liantos Building, Purok Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Lordy Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay, Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi at Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga distributors. Kung may mga dagdag na tanong, eto ulit yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Now, yung mga yung mga hindi pa member, I suggest be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo po ay mga member. Tandaan, the need for the product is forever. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain ninyong healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag po basta-basta tanggalin kasi ito ay mga nutrients na kailangan ng ating katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. O katulad ko, 'di ba? 17 years na akong user ng ating product. Samanta 17 years
ago, 70 years before, at age 43, feeling ko I was on my 60s already. Pero good news hindi ko na po yun nararamdaman sa ngayon. Yung aking severe migraine, severe sinusitis, frozen shoulder, sakit ng likod, ng balakang, nagle-leg cramps, nagnanami yung aking mga kamay. O diba, yung mga hindi ka na nakakatulog ng maayos. Ang hirap po. Pag ganun ang sitwasyon. Pero eto ngayon, naging misyon na po natin to help restore the health of people. At sana po, hindi lang yung health ninyo ang matulungan kasama po ang kabuhayan. Kasi pag kayo ay member dito, ay talaga nakapackage na yon na pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook, saan man kayo Facebook nanonood. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people. And hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Tandaan, kalusugan, business opportunity, and travel sa abroad. Na pwede, actually marami na akong ticket para sa abroad. Yun nga lang, kailangan daw namin magpabakuna para mayroon kaming vaccine passport. Oo, so iniisip-isipan natin. Oo, di ba? Okay, so yan, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.